Hi guys! Magandang araw! So magluluto pala ako ngayon ng chicken feet. Ayan, so pakita ko sa inyo. Ayan, nabili ko noong nakaraang buwan pa yata. Ayan, so ngayon ko siya lutuin. Ayan, chicken feet without bones. Ayan, nabili ko siya sa China store. Sa Asian store. Ayan, sa Asian Go. Asian Go? No. Go Asia. Ganun sa. So ayan, so June 6 pa daw siya mag-expire. So lutuin na natin siya ngayon. At ayan na nga siya guys, nabuloksan ko, kita niyo yan. Nag-reflect pa yung feet ko din, charot. Ayan, o diba, as in frozen siya. Malinis naman na yun siya guys, ganun. So yes, ganyan ang kanyang itsura, as in no bones talaga siya, tinanggalan na nila. So yan, at ayan na nga, nilagyan ko na ng mga ricado, sibuyas, bawang, paminta, paprika, at syempre yung dahon ng ano ba yan? Mapabango, nakalimutan ko na yung tawag sa kanya. Siyempre may toyo tayo dyan, may suka tayong nilagay, anything pating pagka tayo ay nag-aadobo. So adobong fit yan mga mare. So ayan na siya. At iluluto na natin siya mga mars. Ayan, naka-ready na tayo dyan. So ayan na nga, hinalo-halo ko pala muna yan guys, para magsama-sama na sila. At ito naman sa kabilang banda yung aking luto na. Niluto kong beef patty na may carrots at broccoli para yan sa aking jusawa dahil hindi naman siya nakain niyang paa ng manok. Ayaw niya noon. So, ayan ang niluto ko sa kanya. Bale, ayan ay natira namin kagahapon dahil kami ay nag-burger. Ayan, so yun. Lutuin ko naman tong aking chicken feet. Ayan na nga at hanggang kumulo na siya mga mare at ang bango-bango ng aking chicken feet. Ayan, I'm so excited na talaga ang kumain. At, ayan na nga mga mar, naluto na yan ng aking chicken feet, o diba? Sarap. At kumuha syempre ako ng gulay doon sa aking jisawa na ulam. At ayan naman sa aking asawa, o diba? Pa-plating-plating pa, charot. Oh my God. Ayan na nga. Ito na yung aking, this is my chicken feet. Chicken feet without bones. So, let's try this one. Ito na guys. Manok naman. Nung time kasi na bumili kami nito ay there's no chicken feet with bones. And then we buy this na guys. Let's try. Naglalaway na ako. Gut, malabi. Good. Spicy. So spicy. Sarap. Hindi mo na kailangan mo. I'll show you in the near. Yan o. Boneless chicken feet. The next time when I see in the Asian store the with bone, I will buy. Ang sarap. Ang sarap na. Dann habe ich gefragt, wissen Sie, wer ich bin? Do you know who I am? Es war Schicksal. Sie fragte, ob ich Ihre Sendung kenne und ich hatte gerade die von letzter Woche gesehen, mit einem Typen, der so ein ähnliches Problem hatte. Und nun saß sie in meinem Wagen und überlegte, ob sie mir mit meiner Nase helfen könnte. Etwas, was mir sehr am Herzen lag. Meine Tochter steht mir sehr nahe, aber wir haben uns 2,5 Jahre nicht gesehen. 12 Jahre. Nicht gesehen? 2 Jahre. 2 Jahre. Ohne dass mich jemand zu Gesicht bekam, aber jetzt muss ich es erfahren. Keine Ahnung, woher das kommt. Guys, I'm back. Charot. So, gumagawa ako ngayon ng guys. Gumagawa ako ngayon ng House of Cabe.
Tinatamad ako. Charot, tinatamad ako gumawa talaga. Wala naman akong choice, di ba? Kundi gawin. Dahil bukas ay pag-uusapan ito. Charot. So, yun, gumagawa lang ako guys ng House of Kabe. Bale, kakasimula lang pala ng act. Kakasimula na lang pinakamahirap na level. Charot. Na level. So, yun. Meron pala ako dito guys na loose mix. Kung sa English ay nuts. Mixed nuts. So, yun. So, nakain-kain ko siya kanina pa habang nandito yung aking kaya ng Diyosawa kaya. Hawa kaya. Umalis na. Mag-work na siya. So, gawa ako ng House of Gaba. Saan ang lapis ko? Mag-lapis muna ako. Charot. So yun, mag-house of Kabe lang ako guys. Tapos yun na. So, yun. Charot. So yeah, yung vlog natin for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Thank you so much for watching. And please subscribe if you haven't yet, guys. Thank you for supporting my YouTube channel. And I will see you in our next one. Cheers!